Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Aking, Tikman na natin. aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan oras ng ay oras. wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. Oh! Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo. ano. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Ilang pareha tayo? Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, gano'n na ang naging konteksto ng palarong ito! Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa, tatlo. mahulog! Ano ang sinasabi? Ano?
Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking alam na lang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip, mga pag-iisip. ibon Pantakot ng ibon sa bukid. sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Hindi ka Kaya nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! nagka-calculate. Ikaw ay Nag-iisip. nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Ang score ay mapupunta sa oorat. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige. Atin ang ibigay. Dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Oo. Nangungurak. Nangungopya. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Sabi. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama?
Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Sinota mo. Ang best friend ko. Oh, yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba ang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wala ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Nilalagay mo daw. Friend, container. Siguro mo talaga
Anya, Chinita, siguro mo talaga, alam mo yung ginagawa mo, ah. Kailangan niyo ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos mo lang. Sasagat ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga, Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat? Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yung sige. Okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Ay! Wala pala na More, wait lang. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panaharap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat sila. Porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, do not Ay, durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Ang
okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. Sriracha. And then, okay, put your head. Yeah. Ay, Wag! ito Okay, na. pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? my spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! 1 more. More! Last! Yeah, okay na yan, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Sabor. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon, sa buong kapuluan is already 9:01 p.m. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At ngayong gabi na to mga kabisyo, gusto ko lang i-shout out sa mga taong ayaw ka naman mawala pero hindi ka naman pinipili. Shout out sa mga taong ayaw ka nilang mawala pero ayaw ka naman nilang pahalagahan. Ano yun? Parang parking lot lang na pinareserve pero hindi naman pinaparkingan? Parang fire extinguisher? Nasa gilid lang? Kapag may sunog lang kailangan? Kabisyo, let me tell you this. Hindi ka talaga niyan mahal. Gusto ka lang niya kontrolin. Kaya mag-isip ka ngayong Friday night. Sabihin mo sa sarili mo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mga kabisyo, simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, samahan niyo po ako sa ating programang SPG Top Secret. At syempre, hindi rin magpapauli ang ating SPG Secret Files. Kaya pakinggan po natin ang kwento sa aking pagbabalik. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once
Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma.
Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30? 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh.
Alagang Astron! Alaga ka! Alagang Astron? Alagang maaasahan mo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening mga kabisyo! Oras natin ngayon sa buong kabuluhan is already 9:17 PM. At oras na naman natin para sa mga kwentong nakakatigas ng panga. Nakakanang tigas ng sikmura o ng tiyan kakatawa. Ito po ang ating programang SPG Secret Files. Pinainom ko siya pero hindi niya kinaya. Dear Titan Jello at Rocky Terra, kailangan ko yata ng inyong payo. Ewan ko kung sadyang sira ulo ako o kung may mali nga ba talaga sa ginawa ko. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Dante. At ito ang aking SPG, as in Super Pakganern Secret File. Matagal ko na kasing sinabi sa kumpare ko at sa jowa niya na wag nila akong isasama sa inuman session nila. Itago natin si kumpare sa pangalang Bong at ang girlfriend niya sa pangalang Inday. Paano ba naman kasi? Tahimik na tahimik ako nagtatrabaho bilang isang vendor ng isaw, fishball, kikiam at iba pa. At nakilala ko ang magjowang si Bong at Inday
nung minsang bumili sila sa akin ng napakaraming stick ng isaw. Yun daw kasi yung gagawin nilang hapunan. Sa sobrang dami, nawindang ako. At naparami ang nilutong isaw. Pero akala ko hanggang doon lang ang kikilanlan naming tatlo. Hindi pa pala doon nagtatapos ang lahat. Isang araw, kakatapos lang ng ship nilang dalawang magjowa. Gaya ng nakasanayan, sa akin sila sumaglit para lumamo ng isaw. Pero itong si Inday, pabigla-bigla. Niyaya si Bong na mag-inuman sila dahil meron daw siyang dalaw. Ang ginawa nila, bumili sila ng beer. At sabi naman ni Bong, habang bit-bit nila yung beer na binili nila, isama daw ako. Ang sabi ko naman, wag na, nakakahiya naman. Baka hindi niyo ako kailangan dyan. Pero nagpumilit si Inday na, sige na raw, sumama na raw ako. At mag-iinuman kaming tatlo. Kaya ang ginawa ko mga kabisyo, pagkatapos kong mabenta ang natitira kong isaw at fishball, niligpit ko ang pwesto ko at sumama sa kanila. Nagpunta kami sa isang sari-sari store na may lamesa at ilang upuan. At pagtingin ni Bong kung meron pa bang ibang inumin na pwedeng orderin, ang sabi naman ni Inday, okay na daw yung bit-bit naming beer. Nanghiram na lang ng 3 baso at nagbigay ng tagay sa aming tatlo, itong si Bong. Hindi naman sa pagmamayabang mga kabisyo, Titangelo at Rakitera, ngunit tila nagkamali sila sa taong inimbitahan sa inuman. Ayoko magyabang pero hindi talaga ako nalalasing. Kahit ilang baso o bote o case pa ang ubusin ko, hindi talaga ako tinatamaan ng alak. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ba ang sikreto ko at ano ba yung magic bakit hindi ako nalalasing. Pero ang sabi ko na lang sa sarili ko, total niyaya naman ako ng dalawang magpartner na to. Sige lang. Kailangan lang naman nila ng kasama eh. Hindi naman nila kailangan ng taong may malalasing. Hanggang sa napasarap po ang inuman namin mga kabisyo, Titangelo at DJ Rakitera. Hindi nila namamalaya na halos 2 case na ng grande ng beer ang nauubos namin. Silang dalawa halos namumula na. May tama na. At kulang na lang ay pitikin mo para matulog na. Pero ako, buhay na buhay at gising na gising pa rin. Maya-maya pa, binigyan ko ng tagay muli ang magjowa. Pero sa kasawiang palad, wala na silang lakas ng katawan para umuwi. Kaya humandusay na lang sila sa kalsada at natulog na magkatabi. Pero ako, hindi ako agad pinatulog ng isa sa kanila. Nakita ko si Inday na dumidilat-dilat pa. Parang kinikindatan ako. Sabi sa akin, chat pa tayo. Sige na. Kahit nakahilata na siya. Malay ko ba kung kaya niya pa o hindi na. Kaya ang ginawa ko, tinagayan ko si Inday. Pinainom ko ulit siya ng 1 basong beer. Pero hindi na talaga niya kinaya. Nasuka na siya sa harapan ko at niluwan niya sa akin ang halos lahat ng chicheryang pulutan naming tatlo.
Pinahiga ko ulit siya sa tabi ni Bong at bilang kaibigan, hindi ko na sila ginising. Binayaran ko na ang mga nainom naming 3. At kung tutusin, yung buong kita ko sa pagtitinda ng isaw at fishball noong araw na yun ay nadali. Sabi ko sa nagbabantay ng tindahan, paalalayan na lang itong magjowa. At kung sakaling magising, sabihing bayad na ang lahat-lahat. Pagkatapos, umuwi ako para matulog, pero sa mismong paghiga ko, hindi ko alam kung naging unfair ba ako sa kanila. Dapat bang umamin ako na hindi ako nalalasing? Masama bang sumama sa inuman? Tapos, ikaw yung magiging malakas sa kanila at hahayaan mo na lang sila na malasing. Parang nakokonsensya tuloy ako. Tama lang ba yung ginawa ko na ako na lang ang nagbayad pero iniwanan ko silang nakahandusay sa may lapag na magkatabi silang magjowa? Nangihingi po ako ng payo. Okay lang ba na uminom at hindi malasing? O dapat bang magpanggap akong lasing para hindi lang para sa kanila? Sana po marinig ako ng mga kabisyo natin at nanghihingi po ako ng payo. Hanggang dito na lang po muli. Ako si Dante at ito ang aking SPG, as in Super Pack Gunner. And that SPG Secret Files was shared to us by Dante. Napakinggan po natin ang kwento ni Dante ngayong Friday. Si Dante na may nakilalang 2 magjowa na niyaya siyang uminom. Pero hindi naman pala malakas makipag-inuman. Ito pala si Dante ay android. May agimat na bitbit at hindi nalalasing. Talagang may mga ganitong tao mga hindi nalalasing basta-basta. Mahirap lasingin. Ngayon mga kabisyo, nagtatanong po itong si Dante dahil nakokonsensya siya. Tama lang daw ba na iniwanan niya itong magpartner na nakahandusay sa lapag? At habang siya, hindi siya nalasing, nakauwi pa siya. Kaso nga lang, siya yung nagbayad ng inumin. Anong mapapayo niyo mga kabisyo? Kaya sa aking pagbabalik, babasahin ko po ang mga payo ninyong ipapadala ninyo sa aking Facebook page na DJ Titangelo. Kaya mga kabisyo, ang handog ko pong awitin sa inyo ngayong gabi na to ay Beer ng Itchy Worms. Para ito sa mga may mga lakad ngayong gabi na to na makikipag Happy Friday. Hindi ko na papapatagalin pa. Once again, Itchy Worms para sa awiting beer. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Hello mga kabisyo! Good evening Luzon, Visayas, Mindanao. Hello po sa mga nakatutok sa atin through online. At mga kabisyo, sa mga gusto pong buo na mapakinggan po ang ating Rocky Secret Files, meron po tayong nasa YouTube at meron din po tayong nasa Spotify. At hindi lang po yan dahil pati po ang ating Top Secret na Color gabi-gabi, meron na rin po tayo sa Spotify natin. Ayan po. Suportahan niyo po ang Rocky Secret Files with Titan Jello. You can listen on Spotify and also our Top Secret na programa. Ayan na naman kayo. Nagko-comment na naman kayo mga kabisyo na ang pogi ni Titan Jello ngayon. Pumet na ako, no? Sobra, no? Grabe. Ang laki na sa akin na itong damit na to. Dati ganun na ganun ako dito. Putok na putok ako. Pero, yun nga mga kabisyo. Hello sa mga kabisyo natin at alam nyo naman na sa buhay, hindi lang dapat pogi. Dapat yung maaasahan din. Katulad ko at syempre tulad din ng Astron Appliances yan. Kaya kung gusto nyo ng quality at mapagkakatiwalaan na appliances, takbo na sa mapagkakatiwalaan na retailer ng Astron. Yan po. Punta na po kayo sa mga pinakamarapit na retailer ng Astron para makabili na kayo ng dream appliances ninyo. Huwag mag-alala kasi kung busy kayo sa work o gawaing bahay, don't worry kabisyo. Nakaabang ang Astron sa inyong mga paboritong budol apps. I-search nyo lang ang Astron Appliances PH sa TikTok Shop, Lazada at Shopee at isang click lang, may alaga maaasahan ka na. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa Alagang Astron! Alagang Astron! Alagang di kalidad. Alagang Astron. Alagang maaasahan mo. Yun, di ba? Alagang maaasahan na talaga naman garantisado na matibay at maganda at quality ang kanilang mga appliances. Alagang Astron, alaga maaasahan. Katulad ng pag-ibig ko, alaga ni Titan, alaga maaasahan. Chim Chim, hello po. Shoutout po, happy birthday kay Leonard Rocco. Salamat po. Hello po kay Ma'am Hershey Rivera. Good evening po, Sir Jello. Good evening po. Excuse me. Ayan, Daddy Renz, pa-shoutout po from Zambales. Hello po sa inyo. Alexander Ando Hidalgo, good evening. Danny Boy, hello po. DJ Titan Jello from CDO, pa-shoutout po. MG Barlis, ayan, hello po sa inyo. Alone 1995, pa-shoutout po sa happy birthday kay Leonard Rosillo. Salamat po. Love, hi Titan from Cavite, sabi nila. Cara G. Francia, good evening, Titan Jello, and God bless. Good evening po, DJ TG. Happy Friday, sabi ni Tin Rivera. Ayan. Hello po. Maria Natalia. Pa-shoutout po from Kuwait. Hello po. Juday Bataan. Hello po sa inyo. Sagittarius, good evening.
Bella Fatina. Gid, hello po sa inyo. Shoutout sir. We're tuned in from Montreal, Canada. Hello po sa inyo. Fritz Brian, happy listening right now. Kamusta ka, Fritz? Eileen Dohonan, hello sa'yo. Lance Romano, Tin Rivera 329, hello sa'yo. DJ TG yung pa-request ng video. Greetings po para kay Ate Jenny Jordan. Hi, Ate Jenny Jordan. Happy birthday sa'yo. And keep safe always and God bless you. Naway matikman ko yung Shanghai na handa mo ngayon at ispateti. Ako po pala si DJ Titan Jello from 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Happy birthday, Ate Jenny! Hello, Maria Cristina Angelica Asis. Ayan. Pwede po ba pakamusta si RJ Mariano? Ayan. Kamusta naman daw si RJ Mariano, sabi ni Jeff. Ayan. Maria, hello sa'yo. Hello po sa mga taga Ornel Campano from Bukidnon. Taga Bukidnon si Ornel Campano. Carl Merchandise. Shoutout DJ Titan Jello. Shoutout sa'yo, Carl. Yan. Happy birthday po kay Winwin. At syempre kay Lucky. Wow naman. Sana win-win tapos lucky pa. Ang ganda naman ng pangalan mo. Win na win tapos lucky pa. Sana all. Salamat. Yes, lagi naman. Sobrang healthy ko na po ngayong ganitong panahon. Papanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo? Shawi po, DJ Titan Jello watching from Kuwait. Hello po. Mga kabisyo, mamaya po rated SPG Top Secret po tayo. Maaari po kayo magpadala ng inyong mga komento at kwento, di ba? Basta tumawag lang po kayo sa 0916-529-5595. Papakinggan ko po ang mga rated SPG kwento ninyo. Anong workout? Walking. 10,000. Walking lang tayo, 10,000 steps. Tapos, wala na po yung cucumber, naubos na po. Nakain na po natin. Ano ba to? 10,000 steps plus calorie deficit. Ganun lang po siya. That song was brought to you by Silver. Ang paborito mong watch and silver. Thank you po. Thank you, Bella. Bob. Hello, Sir Bob. Good evening. Kapogi. Wow. Hello, DJ Jello. Ang pogi na naman. Rated SPG na naman. Sabi ni Bobby. Sabi ni Sir Bob. I'm watching in Kuwait. Hello po sa inyo. Dice, happy Friday. Pogi naman daw ng DJ na to. Hindi po totoo yan. Salamat po sa mga nakaka-appreciate ng ating itsura. Pero cute lang tayo, hindi pogi. Winalyn, thank you master for birthday greetings. Sabi ni Winalyn.
Wina. Sabi ni Jang, crush ko po yan from Antipolo City. Wow, hello po sa mga taga Antipolo. Hindi ko alam kung tama ako ng pronunciation dito. Watching from Czech Republic, DJ Titan. Hello po sa inyo. Happy listening. Sabi ni Dice, baka pag nakita ko to sa personal, di na ako makatulog. Totoo ba yan? Sige, hindi ka. Okay lang naman makatulog ka, basta ako pa nagiinip mo, ganun, Dice. Hi po, DJ from Bansud Oriental, Mindoro. Czech Republic. Ayun. Czech Republic yun, DJ. Ayan. Okay, thank you po, Carl. Sabi ni Madam Cha, pa-shoutout po sa asawa kong Nold Romanilios. Love you daw po, sabi ni Madam Cha. JM, pa-shoutout Angela One watching from Tokyo, Japan. Sabi ni Kimi, watching from UK. Ang pogi mo talaga, DJ. Follow nyo po ako sa aking Facebook account na DJ Titan Jello and also sa Block Up DJ Titan Jello. Ayan po. Sabi ni Elijah, shoutout daw po kay Ella at mahal ka daw ni Waxy. Ayan. Sabi ni Jang, mamahalin. Sabi ni Jang, no, luluharan at aalagaan. Aroy, at mamahalin. Pinahabol mo pa. Hi Rufa, happy listening. Gandang gabi. DJ, pa-shoutout po ako sa ex ko na si Realina Mateo, taga Villa, Marso, Cordon, Isabela. Hello po sa inyo. Thank you po pala sa, sa Rivera family dahil binigyan po nila ako ng gift. Thank you po sa inyo. And maraming salamat po doon sa napakasarap na pipino. Clarice P. Vergado, pa-shout out idol. Sabi ni Tina, miss po kita sobra DJ TG. Thank you. I miss him so much. Sabi ni Main. Main ba yan? DJ, isang what if naman dyan. What if yung taong ginugusto mo ay hindi ka naman talaga ginugusto? Alam mo, yung tipong reserba ka lang niya. Tulad nga ng sabi ko kanina, ang sakit kung yung taong ginugusto mo, reserba ka lang niya at kinokontrol ka lang niya. Para kang parking lot na pinareserve pero hindi naman pinarkingan. Para kang biniling fire extinguisher na nilagay lang sa gilid at gagamitin lang kapag may sunog. Let me tell you this, Kabisyo. Hindi ka talaga niya gusto. Ikaw lang ang may gusto sa kanya. Kaya wag mo na ipilit yung sarili mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Di ba? Ay naman, masyado nyo naman akong hinihingian ng mga what if. Sige, sige, everyday, gawa tayo ng mga what if. Para sa inyo. Sabi ni Love, wow, napasigaw. Shoutout po DJ TG, ang gwapo mo talaga. Another what if? Ano nyo pa? Sabi ni Cara G. Francia, true, isang malaking check na kulay pink. What if yung taong iningat-ingatan mo, minahal mo ng buong buo, pero pinagpalit ka naman sa pangit? Okay lang naman yun. At least alam mo kung ano talaga yung halaga mo. At kung ano ang lamang mo sa pinagpalit sa'yo.
Masakit yun, ha? Yung ang ganda-ganda mo na, tapos pinagpalit ka pa sa pangit. Tawa kayo, di ba? Kunwari pa kayo, di kayo iiyak pero nasasaktan din kayo. Sabi ni Enrico Relano, shoutout kay Eliza May, kung pwede mong tawagan sa cellphone number ko, I miss you. Taga Makati. Sabi ni Clarice P, Brigado naman is pa shoutout daw. Hello po. Sabi ni Rhea, pag nagsawa sa matamis, naghahanap ng maasim. Gusto niyo pa ng what if? What if pero masasayahan kayo? Ito. What if yung taong ginugusto mo napachat sa messenger mo, pero hindi para sabihin na gusto ka niya, para sabihin na kung meron ka bang sobra at pautang siya. Magiging marupok ka ba doon, Kabisyo, kapag ganun? Ay. Aray ko. Ini Raisa, saya yan. Posible hindi nangyari sa inyo yun, Kabisyo. Nangyayari yun, ha? Diba? Nangyayari yan. Totoo yan. Nangyayari yan. Maniwala kayo sa hindi. Totoo, nangyayari yan. Yung taong gustong-gusto mo, tapos biglang napachat sa'yo, kinilig ka pa. Yes, pwede pong tumawag sa 091652955595. Sabi ni Queen Summer, oh, relate. Ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files.
Mga kabisyo, I'm back! At kayo pa rin po nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 9:51 PM, napakinggan po natin kanina ang kwento ni Dante. Kwento niya na meron siyang nakilalang dalawang mamimili niya ng barbecue. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, niyaya siya makipag-inuman ng dalawang magjowa na to. Ngunit nagigilty itong si Dante. Dahil sa pagyaya sa kanya, hindi niya daw nasabi na malakas siya makipag-inuman at hindi daw siya nalalasing. Kaya ang ending mga kabisyo, yung dalawang magjowang naggaya sa kanya, ay iniwanan niya na lang na nakahandusay sa kalsada. Magkatabi at tila'y wala nang malay sa sobrang pagkalasing. Pero ang kagandahan naman kay Dante, siya nagbayad ng kanilang inumin. Ang tanong ni Dante mga kabisyo, ano daw ba ang mapapayo natin sa kanya dahil nakukonsensya siya na iniwanan niya yung naging kainuman niya. Sabi dito ni Darwin at ang kanyang komento at payo para kay Dante, paring Dante, ganyan talaga. Matibay lang talaga ang sikmura mo sa inuman. Pero doon sa magjowang iniwanan mo, yun ang mali mong ginawa. Dapat kasi hinatid mo na lang sila sa mga bahay nila. Huwag mo nang isipin yung binayad mo doon sa tindahan. Trivia lang, ang average ng pag-iinom ng beer or alak ng isang babae ay 1 baso lang. While sa mga lalaki ay 2 baso. Totoo ba yun? Parang hindi naman totoo yun, no? Di ako agree dun, kabisyo. Parang di ako naniniwala. Parang ako yung kasagsagan ko. Dami. Pero trivia yun eh. Sabi niya. Sabi naman po dito ng isang kabisyo natin, sabi ni Safi, hi DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Para sa akin, hindi tama yung ginawa ni Dante. Hindi porket binayaran niya yung inumin nila ay may karapatan na siyang iwanan yung dalawa. Dapat kung sino ang kainuman at sino ang pinakamatibay, siya ang magbabantay at aalalay sa mga kasama nito. Hindi dapat papabayaan basta-basta. At dapat matuto tayo na hindi mang-iwan ng kasama. Okay. Nice. Sabi naman dito ng isa pa nating nagkomento, sabi ni Michael, hi DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Para sa akin, okay lang naman na iniwanan ni Dante yung mag-partner. Ang mahalaga, binayaran niya yung inumin nila. Si Dante nga dapat ang magreklamo at magalit. Dahil yung buong kita niya ay binayad niya lang doon sa inumin nilang 3. Lugi na agad ang negosyo dahil sa mga bisyo-bisyo na ganyan. Kaya kung ako sa Dante, huwag ka makukonsensya. Dahil ubos ang pera mo sa iyong wallet. Makes sense, no? Totoo naman. Dapat di tayo nakukonsensya minsan, di ba? Di naman ikaw nagaya ng inuman eh. Niyaya ka eh. Sadyang malakas ka uminom. Wala kasalanan dun. Sabi naman dito ng isang kabisyo natin. Sabi ni Monix. Ayan. Sabi ni Monix, hi DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Para sa akin, hindi mahalaga kung sino ang nagbayad. Ang mahalaga kung sino yung hindi nang iwan. Inalalayan at pinotektahan ang kanyang kainuman. Dapat ganun tayo.
Sa isang inuman, hindi natin iiwanan yung kasama natin na nakahandusay o tila walang malay sa sobrang lango sa alak. Dapat ingatan natin yan. Bitbitin natin at iuwi natin sa kanilang tahanan. Yun lamang po. Maraming salamat. May mga kanya-kanyang komento talaga mga kabisyo natin. Ano? Sa mga ibang kabisyo ba natin, kayo ba? Nakapang-iwan na ba kayo ng inyong kainuman? Ako yung klase ng tao mga kabisyo, ako yung unang-unang umuwi. Hindi ko kayang makipagbabaran talaga ng sobra-sobra dahil mabilis ako malasing. So alam ko lang yung limit ko, 'di ba? Pero may punto yung mga kabisyo natin ha. Parehas sa may sense yung mga sinasabi nila. Unang-una, hindi naman talaga si Dante ang naggaya. Siya yung niyaya. At kasalanan din ba ni Dante kung malakas talaga siya uminom? At pangalawa, hindi naman alam ni Dante kung saan nakatira yata yung dalawang magjowa na yun. Dahil customer niya lang po yun sa barbecue. Niyaya lang siya bigla mag-inom. Alangan naman alamin niya pa kung saan yung bahay ng dalawa na yun. Ang mabuti doon ay binilin niya. Diba? Binilin niya doon sa may tindera na bantayan po yung dalawang Binigyan niya ng obligasyon yung tindera. Sa bagay, kumita naman yung tindahan na binilan nila di ba? O bigyan mo ng obligasyon. Ang mahirap doon, hindi binayaran ni Dante yung ininom nila, tapos binigyan pa niya ng obligasyon yung tindera. Kung ako nga, ganun gagawin ko eh. Kasi wala kang assurance kung babantayan ng tindera dahil bayad na siya, di ba? Dapat ang ginawa doon ni Dante, ma'am, bantayan niyo po silang dalawa. Alam mo bakit? Dahil nasa kanila po yung pambayad. Ganon dapat ang diskarte doon mga kabisyo, di ba? Dapat ganon ang ginawa ni Dante. Mabait pa nga to si Dante kung tutusin. Hindi dapat makonsensya. Dante, kung nakikinig ka ngayon, dapat hindi ka nakonsensya. Dapat masayahan ka pa. Bakit? Dahil napakabuti ng puso mo. Yung buong pera at kinita mo sa pagbabarbecue at pagpipishball, binayad mo dun sa inuman ninyo kahit hindi naman ikaw ang nagaya. Kung sino ang nagaya, dapat siya ang magbabayad. Ang maganda dyan, singilin mo na lang sila. Sabihin mo, baka naman, 50-50 tayo dun sa inumin. Di lang naman ako nakinabang dun. Kayo nga, nalasing eh. Ako hindi eh. So, lugi ako. Yun lang mga kabisyo. Pero tama din naman na kapag kayo talaga nakikipag-inuman, huwag nyo pong iiwanan. Kung kaya nyo pong bantayan, alalayan, iuwi, lalo na kung kaibigan at malapit yung kaibigan at hindi lang naman kayo basta-basta niyaya, ninuman, diba? Ingatan nyo po kabisyo. Iinom at uuwi ng maayos. Huwag po natin hayaan na kapag may alak, may balak. Mga ganun. Inuman lang. Walang. Alam nyo na yun. Maaga pa. Alas 10 pa lang eh. Inuman lang. Walang bengbangan. Ganun. Mga kabisyo. Susunod na po pala ang ating programang Rated SPG Top Secret. Kasama po nyo si Titan Jallo dito sa 90.7 Love Radio sa oras natin na alas 10. Saktong alas 10:30 ng gabi. Susunod na po ang ating pinakamainit na programa tuwing Friday. Ang ating Top Secret. Kaya maaari na po kayo tumawag sa 0916-529-5595. At mga kabisyo, kung gusto nyo pong magbahagi ng mga kwento ninyo at balay mo, may isang gabi o may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa. Magpadala lang po kayo sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Muli, ako po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot!
Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl?
Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3
hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa kami, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagbalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. Ito'y akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no?
Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay... Kutsilyo! Anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalal. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Oblique. Oblique. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier.
Fire. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups.
Ito ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan radyo ng ay radyo wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... pupunta sa Oo Radio. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Pula.
May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ayan, Kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakakingalang-ngalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangangopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo.
Pwede Mahal mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Naguguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa.
Pag hinahabol na zombie. Pag hinahabol na zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go.
Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this. Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess la, alam mo, lahatin mo na. Ay, wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Push! Push, Mariana! Push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang ha. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not eat. Durugin mo like Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob.
Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag. Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More. One more. More. Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Durugin na naman. pang garnish. Okay. Sige, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shania. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, what's the songs, by the way? In fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko.
Dali. Hello po. Di ba sabi mo lang, mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Yung PCH na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo naman? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko
ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Dito, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 40.
Music! Eto na naman tayo mga kabisyo ngayong gabi na to. Tawag na po kayo sa ating Viber line 091652955595. Hello po sa lahat ng mga kabisyo natin ngayong gabi na to. Happy Friday mga kabisyo. So kung muna i-promote sa inyo na nasa Spotify po pala ang aming Rocky Secret Files with Titan Jalo. Pwede nyo pong panoorin dyan yung mga naging favorite story nyo po dito sa ating programa. At syempre ang top secret din po yung mga best of the best natin ng mga kwentong napakinggan ninyo. Maaari nyo rin pong puntahan sa Spotify para po mapakinggan at mapanood nyo din po. Hello po kay Ma'am Aliyah. Hello din kay Coffee Lover. Ayan. Skincare reveal. Skincare? Wala eh. Wala naman. Wala akong skincare eh. Basta ako nag-iilamos lang ako eh. Tapos na yung leg ko, no? Nag-iilamos lang ako. Good evening. Hello po ulit. God bless. Hello, Sai. Good evening. Inis in fairness. O hindi naman. Wala naman. Parang maraming chismis yan. Sa ilaw lang yan. Nakita ko na collab nyo ni Conyo Bicolano, sabi ni Alexander Rasco. Siya watching from Banawe, Ifugao. Mga kabisyo, para pumaga na tayo makauwi. At matapos, at mapakinggan ang mga nagpapatigas ng ating panga ngayong gabi na to. Magpapatigas ng ating tiyan ngayong gabi na to. Tawag na po kayo sa ating Viber line 0916-529-5595. Kabisado ko na eh. Ayan. Watching from Cagayan de Oro City. Sabi ni Honey B. Hello po. Sabi ni Kyra, may girlfriend na po kayo. Single po tayo eh. Share your secret. Please, paano pumayat? Sa mga gusto po palang pumayat, message nyo lang po ako. Oras po kayo and first time ko makinig sa FB Live. KJ, hello po sa inyo. Hanggang anong oras po kayo? Hanggang madaling araw po tayo. Errol, sabi niya, paano daw gumamit ng Titan? Di ko alam eh. Kasi kahit hindi ako gumamit yung matigas na to eh. Tsaka malakas na eh. Yung aking mga pangangatawan. Pag-greet naman ng happy birthday si Miss Javal. Love you and God bless daw po. Hello Miss Javal. Happy birthday po sa inyo. Miggy Finds. Hello po. Sige po, ma'am. Walang problema. Go tayo dyan. Set nyo lang. DM nyo lang po ako. Bigay nyo lang po yung ano nyo. Idol, dyan pa po ba si DJ Raquel? Tara. Yes po, nandito pa rin po. Naka-maternity leave lang po ang ating partner. So, kagabi, nagparamdam siya dito. Nagparamdam talaga eh, no? Parang multo ah.
Nagpakita po siya dito sa live streaming natin. Alam nyo naman na miss na natin yan. Hello po sa mga taga Agusan del Norte. Hello rin po sa mga taga Singapore. Ayan. Copy lover, thank you so much DJ Titangelo. Welcome po. Ikaw, kailan ka magpa-paternity leave, TG? Ito daw po, shoutout daw kay Jacqueline Rotonel. I love you daw, sabi. Shoutout po sa ex ko na si Ayen na taga Binangonan, Rizal. Oo naman, syempre, namimiss ko rin talaga yan. Jane, hi Jane. Happy watching sa Singapore. Mga kabisyo, sa mga hindi pa po naka-follow sa akin sa TikTok page ko po, DJ Titangelo. Maaari niyo po ko yung follow. Tawag na yung mga matitigas ang ulo na hindi makinig sa payo, sabi. Okay lang naman, hindi naman natin pinipilit na makinig sila sa atin. Binabati ko po si Sen ng happy birthday, Sen! Ayan po, from We Love Family. Ayan, Sen, from We Love Family, binabati ka po namin na maligayang araw. Happy birthday. Sabi ni Charlon, shoutout po sa mga di nagparamdam. Ayan, Miles Ham, good evening po sa inyo, DJ TJ, watching from Subic. Hello po sa mga taga Subic. Gusto kong pumunta ng Subic, alam nyo. Hindi ko lang alam kung saan ako pupunta dyan sa Subic eh. Baka meron kayo marerekomenda. Yung mga kakilala kayo dyan na pwede mapuntahan sa Subic. Gusto kong dalhin yung nanay ko from Silang, Cavite to Subic. Mama Morena, nasa Patay Ira na, babe. Wow. Mama Morena pala yan, no? Babati Idol from Baler. Hello po, Jim. Uy, si Jim ba to? Ng Baler? Katrabaho ko dati. Tama ba ako, Jim? Payat Ira. No? Payat ka na? Oo, si Jim nga. Galing ko talaga yung utak ko. Ano rin to? Taong radyo rin yan si Jim. Balik ka na dito. Hindi pwede, Jim. Nandito na tayo. Miss you, Jim. Yan, yung mga dati nating katrabaho sa old station. Hello, Jim. Mga mabubuting puso yan at magagaling yan. Sila, Jim. Okay. Sa Baler, oo. Sa Baler pwede, pero sa station hindi. Hindi na pwede. Nandito na tayo. Sabi ni Jane, yung ngiti mo DJ familiar. Uy. Paano familiar? Nakita mo na ba to? Yung mga ngiti ko? Sa personal? Oras na ba? 11:22 pa lang kasi mga 11:32 tumatawag yung mga to eh. Tawag na kayo mga kabisyo, 091652955595. Si Rafa. Sa lahat po ng mga kabisyo natin dito follow nyo po ako DJ Titangelo. Meron po akong Facebook and TikTok account. So para lagi po kayo updated. Na-in-love na ako sa'yo, pero mas na-i-in-love na ako sa'yo. Wow, Mama Morena. Ganun ba yung Mama More? Ngiting hindi nakakasawa. Joke lang po. Sabi ni Simpleng Maldita. Wow. Hello sa'yo.
Yisang, pa-shoutout daw. Ayan, hello po sa inyo. DJ Jello watching from Puting Kahoy, Silang Cavite. Uy, hello po sa mga taga Puting Kahoy Hello po sa mga taga Silang Cavite. Hi, Ma'am Donna Rodriguez. Donna Rodriguez. Kahit gabi-gabi mo mapanood, hindi nakakasawa panoorin yung face. Wow naman. Thank you so much sa inyo mga kabisyo. Greetings from Japan. Hello. Sabi naman ng isang natin dito, si Kit. Nakaka-inlove naman ang mga ngiti mong magpapatibok ng puso ko from Taiwan. Kung ganun pala, i-follow nyo ako sa aking TikTok account na sa aking TikTok account na DJ Titan Jello. And pwede na rin po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. 0916-529-5595. Hello sa mga taga Cavite, Dasma. May mga kalugar ko to. Mga taga Cavite. Secret, malapit dun sa McDonald's. Sa may Silang proper. Sabi ni Katnick, nakaka-inlove ka po. Alam mo ba yun, yung may McDonald's sa may mga bilihan ng mga doon? Sabi ni Kate, pwede ba kita ligawan, DJ TG? Etivac represent Raven. Hello sa Raven. Taga Cavite po. Ayan, no. Kaway-kaway na lang tayo kapag nagkita tayo sa Ayan, sabi ni yes, alam ko yon. Diba? Alam mo yon. Doon lang yan sa may McDonald's. Doon lang ako malapit. Hello po sa mga taga Marawi City, Lanao del Sur from Etado Rocky. Hello rin kay Nars de la Cruz. Sa may San Marcelino, sabi ni Coffee Lover. Aroy, Coffee Lover. Taga Cavite ka rin ba, Coffee Lover? Napunta ka na dito, Taiwan, DJ TG. May plano ako, papunta ako dyan ng Taiwan. Di ko lang alam kung this year, kasama ko yung mami ko. Or next year pa. Depende, biglaan. Uy, si Vince, oh. Si paring Vince nanonood ngayon. Friday, wala kang gimmick ngayon, Vince? Himala, Nandito ka sa live streaming, DJ Vince. Ayan, si DJ Vince yan. QC pero napapasyal sa Cavite nung college. Ikaw talaga. Baka may ex ka dun, Shout out naman po, family Samonte. 10 yung mga, taga Samonte. May makakilala akong Samonte sa Makati. Good evening, sir. Hello po. Mga kabisyo, tawag na po tayo sa ating Viber line na 0916-529-5595 para po sa ating SPG Top Secret ngayong gabi na to. Cavite ang mga Samonte. Evelyn, hello po. Taga Dasma ka naman. Ayan. Minsan napupunta ako dyan sa SM Dasma, makikita nyo ako dyan. And look in your... Silang. Good evening sa lahat at shout out po daw sa lahat ng mga kabet na mahilig sumabit kahit na may ibang nakalawit. Kamusta kayo with Carl kahapon? Ayan. Sabi ni Marcus, yes. Okay lang. Masaya.
Sabi ni Mama Morena, OMG ako yung kabit. Aray. Good evening from G, Cavite. Hello po sa inyo. Jolly Dexter Cruz Jello, isa po sa mga kasama nyo dyan sa station na iwan po yung jacket niya kanina sa store. Sino doon? DJ? DJ ba ang naiwan? Pa-shoutout naman po watching from Singapore. Sino kayang init na? Ngayong gabing ito. Hindi ko kilala. Sino? Babae? Babae ba kasama ni Konyo? Kanina. Tabi mo na lang muna, Jolly Dexter. Tapos ano natin dyan? DJ Tatangelo sa Dasma Barangay Santa Fe po ako. Wow. Hello po sa inyo. Becky po. Ano kaya? DJ rin ba dito? Baka si Charm. Ang kalat ni Charm. Ayun o, pahinga muna po sa Gimmick Idol. Makikinig muna sa'yo. From Imus Cavite. Hello po sa inyo, sa mga taga-Imus dyan. Eto na! Good evening. Good evening po. Good evening. Happy Friday. Happy Friday. Kamusta po kayo? Sir, okay naman po. Ano pinagkakaabalahan, sir? So far, sir, uwi lang ulit ng Manila galing province from vacation. Okay. So, sir, familiar po ba kayo sa ating programa? Yes, sir. Medyo familiar naman po. Okay po, sir. Sir, ako po pala si DJ Tatangelo, ang kausap nyo ngayon from 90.7 Love Radio. Ito po yung programa natin na Rated SPG Top Secret. So, mga kukwento po ngayong gabi na to is more on Rated SPG, sir. Rated SPG po ba ang ikukwento nyo ngayon, sir? Yes, sir. Medyo siguro. Medyo siguro. Okay, sir. Sige. Sir, may isa-send lang ako sa inyo, sir. Tapos, pwede nyo po bang sagutan lang yun ng yes? Yes, sir. Send nyo, sir, by ano po ba yan, sir? Viber din po. Viber din, sir. Isa-send ko po sa inyo, ha? Huwag nyo po ibababa yung call habang nag-music pa naman po tayo. Basahin nyo po maigi. Tapos isi-send ko po sa inyo, sir. Ito, magsisend na po kami, sir, ha? Sige, sir. Sige. Wait lang, sir. Tagasan po kayo, sir? Pwede kayo gumawa-gawa ng lugar, sir, ha? Sige, sir. Gawin na natin Metro Manila lang, sir. Metro Manila. Yun nga rin, sir, yung gusto kong tukuyin sa'yo. Pwede kang gumawa-gawa ng pangalan mo, lokasyon mo, at edad mo, sir. Para hindi po malaman ang identity ninyo habang nagkukwento po kayo mamaya. Okay, sir. Okay. Okay. Salamat. Nanonood ka po ba ng programa natin, sir? Familiar ka? Actually, sir, nanonood. Hindi. Actually, hindi ako nanonood through TikTok. Pero madalas ko po kayong pakinggan through YouTube. YouTube. Sa YouTube ka na nakikinig. Hello. Welcome, sir, sa programa natin. Ngayong gabi na to. Yes, sir. Ito na, sir. May sinend na ako sa inyo, sir. Basahin nyo na muna. Huwag nyo po ibaba yung call natin.
And then mag-yes lang kayo sir kung agree na po kayo. And then pwede nyo pong fill upan yung mga form lang na maikli. Sige sir, sige. Basahin nyo lang sir. Huwag nyo na ibaba yung call sir para dire-diretso tayo. Kasi once na pag binaba nyo yan, may mga papasok na rin na ibang call. Mahihirapan na naman tayo mag-connect. Okay sir. Take your time sir. Sige sir, sige sir. Thank you, thank you. Shout out muna sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Meron po kayong WhatsApp po. Alam ko pag nag-download ka ng WhatsApp, pwede ka na rin tumawag dito sa Viber line natin. Sabi ni ang dami nyo naman napapansin, no? Siyempre, pinapatake your time natin yung mga kabisyo natin para makasagot sila. Diba? Makapag-reply sila. Di ko alam na may TikTok pala, sabi ni Harry. Lagi lang ako sa YouTube nag-aabang. Minsan wala yung live. Ba't yung fresh ng Bebe Jello ngayon? Sabi ni Ayeya. Thank you. Mga kabisyo natin, pwede nyo po kayo follow DJ Titan Jello. So, nagla-live din po tayo. Minsan-minsan. Sabi ni this new hairstyle boss. Wala, inano ko lang parang Rizal lang tayo ngayon. Ganyan lang. Hello Jane, DJ may IG ka ba? Meron Jane, official Lil Vinci. Yan. Pero magbubukas na rin ako ng IG ni Titan Jello para doon na lang, isahan na lang talaga. Kailan balik ni DJ Rocky? Love you DJ Titan. Miss Uno, we love you too so much. Ano vitamins mo DJ ba't ang fresh? Sabi ni S. Wala. J.Ann Balermo. Hello po sa inyo. Melo Kasupaan. Hello. Ito na mga kabisyo, malalaman na natin. May top secret caller na tayo ngayon. SPG po tayo ngayong gabi nito. Naalala nyo sa mga unang mga listener ko dito? Hello, sir? Hello, sir. Ayun, Hello, sir. Sir, bali, wait ko na lang, sir, yung yung isa pa. Yung age, location. Nakita mo to, sir, nasa baba ng chat? Sige, sir. Kaya ko namang gawin ng paraan na lang pag nag-cast na lang kaya. Pero, hindi mo na isusulat, sir. Hindi ka na magsisend. Ay. Pwede mo sagutan yan, sir. Pwede mo sagutan yan, sir. Para ma-take mo muna yung time at makapag-isip-isip ka kung ano yung gusto mong i-drop din dito. Sige, sir. Kaya ko naman i-dub na yan. Okay na? Wala na. Hindi ka na maglalagay dito, sir, ha? Okay, sir. Okay. Agree ka naman, sir, dito sa ating no? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, sir, tapusin ko lang tong isang song na to. Start po tayo ng 11:41. So, we still have 4 minutes, sir, para makapag-inhale, exhale ka. Sir, ba't mo naisipang tumawag pala? Out of nowhere, sir. Actually, scrolling ako sa TikTok. Bigla ako nasa yung live niyo. Pero talaga madalas ako nakikinig. Usually pag bumabiyahe ako. Buti, sir, wala kang work ngayon, sir. Wala naman. Ano bang industry ng work mo, sir? Sa lang, sir. Tambay lang. Tambay lang? Parang di ako naniniwala. Tamang tambay lang. Di ako naniniwala dun, sir.
Tambay-tambay lang. No? Pensionadong tambay lang, sir, no? Sorry sir, ang init niya dito sa ano. Pinatay ko yung electric fan kasi alam mo, pinapapatay mo yung mga electric fan minsan eh. Ang galing mo, sir, ah. Bisa. Pwede mo ba naman buksan muna, sir? Abang wala pa. Patayin mo na lang mamaya, sir. Pag ano na tayo, start na tayo. Sige sir. Para hindi ka naman mainitan, sir. Buti, sir, wala kang kasama dyan sa bahay mo, sir. Ay sir, binuksan yung electric yung ceiling fan. May narinig ba kaya na ano? Wala naman, no? Wala naman. Malinis. Sige sir, if ever na wala naman, sige, open ko na lang din. Oo, para di ka mainitan, brother. Masyadong mainit yata kwento ko mamaya eh. Ayan. Ano natin yan? Ikakagulat natin lahat yan. Ilang minuto na lang, ilang segundo na lang, brother. Mag-i-start na tayo. Sige tayo, boss, Tangelo. Ayan, no. Wala si Madam Rocky dyan. Wala eh. Kahapon, nandito, pumunta, dumaan lang. Naka-maternity leave pa kasi siya eh. So, kahit din ako, hihintay din ako sa kanya. On air na ba tayo, boss? Wala pa. Online pa lang. Mamaya, naka-on air na tayo. Actually, nakikinig ako kay DJ Rocky dati. Wala ka pa eh. Oo, wala pa. Tapos, parang first, lasing ako nun eh. Okay. May hangover ako, nasa Tagaytay ako. Nakinig ako sa kanya. Tapos parang sabi ko, ba't may lalaki nang nagsasalita? Okay, siguro. Kasi last time naghanap si Gigi Rocky ng DJ ba? Oo. Tapos yun nga, medyo nabash. Hindi ko pa nababasa yung comment. Kasi lasing ako nun eh. Sabi ko, shit, ba't ganun? Masyado. Sorry boss ah. Sige lang, go lang. Yun nga, hindi naman akong OA, pero yung masyadong marami nag-react dun sa mga comment mo, dun sa first call mga tayo na ewan. Yung first call, yung nag-react kagad ako. Ganun talaga, sir. Hindi tayo nagto-tolerate kasi, sir. Kumbaga, tama. sa akin kasi, kung si Rocky, iba yung style niya. Iba din yung style ko dito, boss. Kumbaga, we listen and we don't judge. But, kung alam mo naman na ikakapahamak ng tao yung sinasabi niya, ba't natin ito tolerate? Diba? Ganun lang din. Sa akin, we listen and we don't judge. Diba? Pero kung sakali naman hindi niya kailangan talaga ng ng advice, hindi naman ako pwede. Hindi naman. Sir, sorry. SPG ba to? SPG ba yung kukwento mo? Sige, SPG ko na lang to. Hindi, sir. Kahit ano naman eh. Sa akin naman, ako naman. Friday naman eh, no? Friday. Oo, Friday. Sakto. Sige, ano ko na lang sa bahala, kwento. sir, kung ano yung kwento mo. Nakikinig ako. At least, boss, don't judge me. Oo naman. Masyado na. Ilang na... Ganito lang Ganito lang, pre na lang. Sa akin naman, brother. Wala nang problema sa sinabi sa akin na ayaw niyang mahusgahan or ayaw niya ma-advisean, hindi ako magsasalita talaga. Pero stick ako dun sa we listen and we don't judge. Siguro before the end of your call, pero ano, sir? Gusto ko rin marinig yung yung opinion mo lang Whatever is your opinion, okay lang, masama ako, good ako, wala nang problema sa akin. Okay. Depende naman yan eh. Depende. Ako sa akin kasi, Paps, at the end of the day, kahit ano sabihin ko dito, hindi naman kayo makikinig. Kung ayaw nyo talagang makinig.
Diba? Kahit mag-i-English ako dito, magsiseryoso ako ng mga sinasabi dito, kung hindi nyo bubuksan ang puso at isip ninyo para makinig, wala lang din. Kaya ako pag nag-advise ako, Paps, diretso na lang talaga. Na Yes. kung magpapakatanga tayo, magpapakago tayo sa isang bagay, wala talaga. Hindi tayo maayos. Diba? Ganun lang. DJ, gano'n ba talaga yun? May nag-e-echo sa linya nyo? Or, may nag-e-echo sa amin? Oo. Siguro? Bakit? Oh, yes. Naka-loudspeaker ka ba? Hindi. Pero malinaw yung dating ko. Oo, malinaw. Malalaman natin yan mamaya pag on-air na tayo. So, game na. Let's do it. Brother, standby, ah. Yes, sir. Inside this heart of mine, I do love you, and I'll always need you. And if you ever change your mind, I'll still love you. Mas kontrobersyal. Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, oras natin sa buong kapuluan, it's already 11:45 PM na po mga kabisyo. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi na to mga kabisyo, samahan niyo po ko sa ating SPG Top Secret. Ngayong gabi na to mga kabisyo, may karapatan po kayo magkwento ng mga SPG story ninyo. Handa po akong makinig at handa po kaming pakinggan ang inyong mga kwento. Ito po ang programa namin ni DJ Rocky Terra na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Handa ka po namin pakinggan nang hindi ka namin hinuhusgahin. Nasa kabilang linya na po natin ang ating SPG Top Secret Caller. Kilalanin na po natin siya mga kabisyo ngayong gabi na to. Good evening po. Good evening, Sir Titangelo. Yes. Happy Friday, brother. Yes sir, happy Friday po. Sir, kamusta po ngayon ang Friday ninyo? Anong pinagkakabalaan ninyo? Gusto man sir, actually kakauwi lang din galing bakasyon. Bakasyon? Saan kayo galing bakasyon, sir? Somewhere na sumasakay ng barko. Okay. Gets ko na, sir. So, binaliktad mo lang. Talaga nag-work ka sa barko at ngayon bakasyon mo. Tama ba ako? Hindi. Parang ganun ba yun?
Tatawa ka, sir. Ganun din naman, sir. Anyway, sir, ano man ang work mo, hindi ko na para malaman pa, pero ilang taon na po ba kayo, sir? Ngayon, sir, is 29. 29 years old. Tagasan po kayo, sir? Metro Manila, sir. Metro Manila. 29 years old. From Metro Manila, itago natin sa pangalang Boss Ron. Boss Ron. Ganda ng pangalan mo, Boss Ron eh. Boss Ron. Boss Ron, 29 years old, from Metro Manila. Ano ang SPG top secret mo? Angelo. Yang pala talaga. Kala mo biro lang. Sir, yung... Oo nga eh. Ganito pala talaga. Yang alam ng girlfriend ko ngayon na pinapayagan ako ng girlfriend ko ngayon makipag joke-jab sa ex ko tsaka sa yung girl na gusto kong i-chok-chak. Tama ba ako ng pagkakarinig, Boss Ron? Hindi mo ah. Tama ba ako ng pagkakarinig, Boss Ron, na pinapayagan ka mismo ng girlfriend mo na makipag-beng-bangan sa ex mo at sa taong gusto mong beng-bangin? Yes, sir. Bagay lang nga talagang Boss Ron yung pangalan mo, no? Okay, Boss Ron. Ganito. Okay lang ba na kwentuhan mo kami kung paano nangyari na pinapayagan ka mismo ng partner mo na bumengbang ng ibang babae while in relationship kayo? Iba yung pagiging supportive niya. Grabe talaga tayo, Angelo. Sige, go. Brother. Almost pang age. Siya magbibigay. Hello, sir? Hello, sir. Hello. Ano ulit, sir? Sorry? Yung almost pang hotel, ganun. Kwentuhan mo naman kami, sir. Sponsor. Okay. Kwentuhan mo na muna kami. Sige, go, sir. Nag-start kasi tayo, Angelo, yan nung once na nag-separate kami ng ex ko. Okay lang ba ikwento ko yung meet up namin ng girlfriend ko ngayon? Yes, sir. Yes, sir. Walang problema. Go lang. Sige din. Nag-break kami ng ex ko. And then, short ko na lang. Then, nagkakilala kami. Then, nasabi niya sa akin, actually, OFW siya ngayon. Mm-hmm. And then, marami nagrereto sa kanya ng mga lalaki. Pero wala siyang nagustuhan sa mga nareto sa kanya. Then out of nowhere, nagiinom kami sa isang tindahan. Tapos yung may-ari ng tindahan dito sa Manila, may nakabidyo. Mm-hmm. And then, nagkakilala kami. So, yung nagpakilala sa inyo yung may-ari ng tindahan? Yes po. Habang nagiinuman kayo dun sa may tindahan, yung may-ari ng tindahan may ka-video call na chicks or babae or kakilala man niya yon, ng girlfriend mo ngayon, pinakilala sa'yo?
Yes, Rendelo, parang ganon. So, nagkagustuhan kayo kagad? Actually, nung una, siya talaga ng ligaw sa akin agad. So, niligawan ka neto ni girl? Ilang buwan ka niligawan? Ano lang, siguro mga 15 days. 15 days lang. 15 days ka niligawan neto ni girl. No? Grabe, ang haba din, ha? May kasama ng pakipot yon, Boss Ron? Oo, inalis ko na yung pakipot na. So, Boss Ron, sa 15 days na panliligaw niya sa'yo, sinagot mo siya, ginusto mo siya, ilang taon na kayo sa ngayon? Wala pa. Wala pa kayong taon. Bago lang to. Okay. So, naging kayo na neto ni girl na pinakilala ng kakilala mo doon sa tindahan. 15 days na tumagal yung panliligaw niya sa'yo. Boss Ron, sagutin mo tong mga tanong ko, okay lang ba na? Paano umabot at tumantong sa pumapayag itong si girl na bengbangin mo yung ibang babae? Paano yung naging deal ninyo? Bali kasi nung naging kami na, sir, lagi siya nagsasabi sa akin na long distance kami. So, alam niya na yung mga possible mangyari sa mga lalaki. Siyempre, lalaki mag-ahanap. Sabi niya sa akin, maging open lang naman daw ako, okay lang naman sa kanya. Mm-hmm. So, open Tapos, relationship kayo? Feeling ko hindi ganun eh. Kasi ako hindi ako ganun sa kanya. Okay. So continue, brother. So yun. Tapos one time, nagkaroon ng contact yung ex ko. Tsaka siya. Tapos, ang nangyari nun, yung ex ko, nag-chat sa kanya, nagmamakaawa na iwan niya ako para magkabalikan kami. ganun ka kagwapo, pare. Natawa ka rin sa sarili mo, ha? Parang na-realize ko ako na pala yung on air. Okay, ganito. Nagmamakaawa yung ex mo dun sa current girlfriend mo. Ano sabi niya? Nahiwalayan na daw. Dahil gusto ka pa rin niya. Yes, sir. Tapos sumantong sa point na yun nga, sinabi sa akin girlfriend ko na sige, mag-usap kayo. And then, kung anong decision mo, piliin mo ako or siya, okay lang naman daw sa kanya. And then, kasi, inulit-ulit ko talaga na, sure ka ba talaga? Ano sagot? Na yung pumayag eh. Tapos yun yung nagpumalit. Kitain mo na, ganyan. Para matapos na. Kinita mo naman. Kinita ko, sir. Actually, sir, buong biyahe ko, kabit ka, on call kami ng girlfriend ko. Mm-hmm. And then, nung malapit na ako sa meet-up point, Mm-hmm. sabi ko sa kanya, mahal, dito na ako. Then, sige, ingat ka, ganyan. Balita mo na lang ako. Tapos, nag-end up call na kami. Nagkita na kami ng ex ko. Tapos, ano mga sumunod na mga nangyari? Di naman agad siya humantong sa
nag-usap kami. May pinunta kaming mall eh. Pero hindi naman siya yung mall na pasyal-pasyal. Yung medyo makaka-relax ka naman. Mhm. Pero wala kami sa mismong loob ng mall. Nasaan kayo? Gedli-gedli. Kasi kung pumasok kayo doon sa bahay yugyugan. Tama ba ako? Actually, hindi kami pumasok dun, sir. Saan kayo pumasok? Sa mismong place ko. Bahay mo, kondo mo, ganun. Kubo-kubo, sir. Kubo-kubo mo. Yes, sir. Tindi mo, kubo-kubo lang ha. Okay, dinala mo dun sa kubo-kubo mo yung ex mo. Anong ginawa ninyo? Binanatan mo na. Nung una, ayaw po sumama nun, sir. Pero napilit ko. And then... Hello? Hello brother, nakikinig ako. Ayun nga, sir. Nadala ko na dun sa kubo ko. And then... Ayun. Naka 3 rounds ka, ganun? Gano'ng kadaming naulit na beses itong ginagawa mo ganito? Na pumapayag siya tapos makikipagkita ka sa ex mo, tapos sa ibang babae, bebeng-bangin mo. Kwentuhan mo naman kami. Ayun nga, DJ. Actually, nung time na yon, hindi pa niya alam na may nangyari sa amin ng first meet namin ng ex ko. Mhm. Sinumbong ako ng ex ko dun sa girlfriend ko na may nangyari sa amin. Pinatawad niya ako. And then yun, hanggang sa time na lagi nag-chat yung ex ko na gusto makipagkita. Mhm. Then naging open na rin yung girlfriend ko na may mangyayari pa. Sabi ko, hindi ko alam. Pero matik yun meron. Okay. Natatawa ako dun sa sinagot mo dun sa girlfriend mo yun, no? Hindi mo alam, no? Kunwari ka pa rin, eh, no? Siyempre naman, sir. Baka di tayo payagan, eh. Oh, so, pinayagan ka na naman. Mga 3 times sa ex ko, then 1 time sa ibang girl. Mhm. And until now, pwede pa naman. Kaso parang ayoko na. Okay, Boss Ron. Ito ang tanong. Ibig sabihin, hindi ka naman talaga pinayagan ba talaga ng girlfriend mo? Sinubukan niya lang. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Sinubukan ka lang niya kung kakagatin mo yung pain ng ex-girlfriend mo. Hindi, Boss Ron, kasi nung una pa lang sinabihan niya ako na kung may mangyari, wala naman daw problema. Basta aminin ko yung totoo. Huwag lang daw ako magsinungaling. Ganon? Yes, sir. Yes, sir. How to be you po, Boss Ron? Kaya Ron? din nasabi sa kanya yung may nangyari sa amin kasi umamin yung ex ko na gusto ko sana i-secret lang. Mhm. Yung nakwento ng ex mo na may nangyari sa inyo, anong sabi niya? Nung una nagalit sa akin kasi sabi ko walang nangyari sa amin. Nagde-deny ka pa kasi, no? Kasi yun lang yung sabi niya sa akin. Wala namang problema, basta magsabi lang daw ang totoo. Mhm. Eh, nagsinungaling ako na sabi ko wala nangyari. May tarantado ex ko. Gusto makuha ulit ako. Nagtumbong. Anong nangyari yung sumbong? Positive pa rin. Yun, naintindihan ako ng girlfriend ko.
Kung bibilangin natin, ilang beses kayo nagbingbangan ng ex-girlfriend mo na pumapayag yung girlfriend mo talaga? 3 beses until now, pwede pa nga eh. As in, open. I mean, yung 3 beses na yun, Oo. hindi bilang yun yung number ng sex ah. Oo. 3 beses kami nag-meet. 3 beses kayo nagkita. Yes. Iba pa to yung mga ibang babae pa. Iba pa yung... Oo. Eto diretsahan tanong tayo. So, bumibeng-bang ka ng iba't ibang babae, 3 beses kayo nagkita nitong ex-girlfriend mo. Aware yung girlfriend mo ngayon. Hindi ka ba napapaisip na ba't ako pinapayagan nito? Hindi mo ba siya tinanong ng diretsahan niya? Bakit mo ako pinapayagan na bumengbang ng iba? Hindi ka ba nagsiselos? Hindi ka ba nagagalit? O sadyang iba kasi talaga yung karisma ko? Boss Ron. Ganun. Hindi mo naman ganun kapogi Titan talaga eh. Di rin naman namin tinatanong pa. Pero every time na nakita niya ako, talagang re-request din talaga siya ng online. Alam mo yung online movies. Video call, mga ganun. Video call pala, este. Hindi niya talaga So, ganun. So, ibig sabihin, kryptonite ka niya. Kapag nakikita ka niya, nalalaglag yung, panty niya, ganun. Parang ganun. Ganun ka katindi, Boss Ron. Hindi ko alam. Sige niya sa kanya lang siguro. So, pumapayag siya. Ito muna, Boss Ron. Sige. Total, nandito na rin tayo sa punto na sinasabi mo, di ka naman sobrang gwapo. Ito na muna. Anong itsura muna na ito ng current girlfriend mo? Sinong kamukha niyang artista? Ako ba? Hindi, yung current mo muna na girlfriend. Anong itsura na ito? Ano siya? Feeling ko, mamamukha niya eh. May kamukha bang Moira. artista? Moira, ganun? Umaysi yung buhok. Medyo mapet yung mukha. Pero ba't almost the same? Parang ganun. Kamukhang kamukha niya talaga? Hindi naman masyado, pero yung hulma niya, Moira. So, kinantahan ka ng babalik sa'yo, no? Ako'y babalik pa rin sa'yo. Actually, Titan Jello, hindi pa kami nagkikita in person. So, hindi pa kayo nagbabengbangan? Yes, puro online lang. Puro online lang, no? Oo. Pero legit naman tong taon to. Oo naman niya. Uusap po siya kanina before ako mag-call. So, maikli buhok. Anong itsura ng katawan? Sige nga, bigyan mo nga kami ng itsura muna nito. Ng ka-online agreement mo. Sabi niya kasi sa akin. Hindi ko pa siya nakita ng personal eh. Height niya daw mga 5'5". Medyo chubby pero may shape. Sexy. Bilugan kung sa mga lalaki. Bilugan ba? Nakita mo? Quality. Yes. Through video call. So, si Moira. Si Moira ang kamukha. Okay. Ikaw, si Moira. Parang mga Moira talaga. Oo. Ganun nga. Na-imagine namin ngayon na mukha ni Moira. So, ikaw naman. Anong itsura ba ni Boss Ron? Last time may pinuntahan kaming party. Sabi nung pinsan ko, kamukha ko daw yung asawa ni Tony Gonzaga. Kamukha mo yun? Yung asawa ni Tony Gonzaga?
Tapos sabi Sino naman yun? Sino ng yun? Sino yun? girlfriend ko Si kung Paul baka Soriano? Si Paul Soriano? Hindi ko kilala yun. Wow. Direct Paul pala kamukha mo ah. Search mo si Direct Paul. So, ganun yung itsurahan mo. So, ano ba? Bigyan mo nga kami. Ano bang itsura mo? Matangos ba ilong mo ron? Sige nga, bigyan mo nga kami para maintindihan namin bakit. Paano nakakabengbang si Roy nang pumapayag yung girlfriend niya? Sige nga. Hindi ko din alam talaga, Titan. Hindi nga, ko alam. bigyan mo kami, boss Ron, ng itsura mo. Matangos ka, anong height mo, ano bang build ng katawan mo. Eto, nagkakaroon na kami ng image na kamukha mo si Direct Paul Soriano. So, bigyan mo pa kami ng ng mismo talagang tuwal na mukha mo. Ano bang itsura mo? 5'7". Mhm. Tapos 78 kilograms ako. Uy, payat ka. Mas payat ka pa sa akin. Oo. Pero hindi man ako ganun kagwapuhan, promise. Hindi. Hindi nga namin tinatanong lang namin itsura mo. Tapos Moreno matangos. na lagi. Moreno. Hindi naman ganun katangusan ng ilong. Pero Mhm. siguro sa average ng lalaki, feeling ko pag ako mag-rate sa akin, mga 6 out of 10. 6 out of 10. Ito yung big question. Ano naman itsura nung ex mo na binibengbang mo? 8? 8-7? Hindi. Out of 10? Yung itsura. Ex ko. Itsura niya nung ex mo. Wala siyang kamukhang artista, nakikita ko eh. Bigyan mo na lang kami ng idea sa utak namin. Bigyan mo kami ng image sa utak namin. Matangkad ba? Maliit ba? Malaki ba? Bigyan mo kami. 5'6". 5'6". Katawan. Mhm. Sexy daw sabi ng katrabaho niya. Sexy? Yung malaki yung hinaharap. Mhm. Pero medyo maliit yung nililikod. Mhm. Pero quality din. Quality din. Okay. Sino mas quality? Yung ex mo? O yung current girlfriend mo? Siyempre yung girlfriend ko. Oy. So, ibig sabihin, wala nanunumbalik na feelings yung binabanatan mo itong girlfriend mo? Ex-girlfriend mo, I mean? Actually, yun nga, lagi tinatanong ng girlfriend ko eh. Mhm. Gusto niya kasi clear out ko talaga kung out of love na ako sa ex ko. Kahit na nagaganong ako. Mhm. Sabi ko, wala na talaga. So, ito, Kasi diretsahan siya tanong natin tayo, Ron. Wala na ba talaga, Ron? Wala na talaga. Last na lang talaga. No? Wala nang love. Last na lang. Care na lang. Fubo lang, ganun. Ayoko na sana gusto ko na sana tigil eh. Kasi ayoko isipin niya na yun na lang tinapol ko sa ex ko. Mhm. Kasi until lang nangungulit pa rin sa akin. Pero Ron, yun nga, ulitin ko. Hindi mo pa kasi nasasagot to eh, yung tanong ko na to. Tingin mo, bakit pumapayag itong partner mo? Ano, wala ka lang idea? Hindi ba naglalaro sa isip mo na, bakit kaya? Bakit nga? Bakit nga ba siya pumapayag? Kasi kung ako yung nasa katayuan mo, Ron, isipin ko din eh, ba't kaya pumapayag to? Kahit sabihin mo pinapayagan ako nito na bumengbang ako ng iba, mapapaisip pa rin ako eh. Yun nga rin Titan Cherry. Sobrang napapaisip niya talaga ako.
Hindi ko alam. First time nangyari to sa akin. Hindi ko. At sabi ko, minsan totoo ba to? Mhm. Minsan magkasabi pa siya, nag-iinom ako sa bahay. Sa ubo, sa kubo. Mhm. Lungkot mo, gusto ba padala akong babae dyan? Sabi? Yes. Hindi ako nag-agawa. Minsan nga gusto niya mag-video kami nung bendeng ko eh. Kaso, hindi mo lang din ginagawa. Di ko ba napapaisip na baka naman ito yung partner ko ngayon eh. Ginagawa niya rin yung ginagawa ko. Never. Bakit never? Paano mo nasabi? Nasa ano siya ngayon. Yung alam mo yung lugar na kung saan bawal na bawal yan. Saan yun? Di ko alam. I mean, bawal kang makipag... UAE? Oo. Doon no? Yes, yes. So mahigpit nga. May single ba yung partner mo? Ganun ba? Yes, oo. Pero ako tinitignan ko dito sa angulo na to pare. Hindi ba kaya fetish ng jowa mo yun? Totoo, tama si Boss Pindot eh. Na baka fetish ng asawa, ng partner mo yan eh. Hindi kaya? Hindi, actually ako nga rin nagturo sa kanya kung paano mag-online. Ganon? Yes. Boss Ron, tapatin mo ako. Hindi kita kilala. Hindi mo rin ako kilala. Wala nakakilala sa'yo dito. Hindi mo ba siya binilog para payagan ka ng ganon? Kasi 'di ba, may mga lalaki na binibilog yung isang babae, pinapapayag, binobola na, ikaw pa rin ang uwian ko, pero ganito. May mga ganong style eh. Wala ka bang ginawang ganon, boss? Jello, may plan pa nga kami mag 3 points kami 3S? Ex ko, with ex. Pero boss Ron, sagutin mo muna yung tanong ko. Hindi ba intentional na mabilog mo siya ng ganun? Wala ka bang ginawa? O talagang kusa siyang nagsabi sa'yo na ganun? Kasi baka naman pinlano mo rin to. Pinlano mo rin ito. Kaya rin nangyayari. No. Kasi nung umpisa pa lang, nag-know na ako sa kanya. Siya na lang din pumilit sa akin na makipagkita. Mhm. Kung hindi natuloy yung first meet namin ng ex ko, for closure, hindi na sana nangyari to. Nagulat lang din ako First time ko makapakinig na ganito na pinapayagan ng Alam mo, actually, Titan Jello, ang tagal ko nang gustong tumawag. Alam niya rin to. Possible nakikinig siya. Ngayon? Oh, yes. But, yung ex... Pwede ba natin siyang tawagan? I-connect natin yung call na to. Gusto ko lang mahingi yung side niya eh. Okay lang ba yun? Legit lang pare. Pare, legit lang. Hindi sa na totoo ba yung may kausap ka talaga na ganun. Hindi ako dun eh. Naniniwala ako sa'yo. Benefit of the doubt, nasa iyo pare. Naniniwala ako sa'yo. Pero, ang gusto ko lang makuha dito, yung point niya, bakit siya pumapayag? Anong meron? Yes. Okay. Kasi, alam niya kasi na, siyempre pag boys, tapos, long distance, medyo hindi nakapagpigil ang mga lalaki, siyempre. So, ba't ang sabi niya sa akin, aminin ko lang lahat ng totoo. Nang gagawin ko, wag na wag akong magsisinungaling. Kasi pag nalaman niya sa iba, mas doon siya nagagalit.
Ganon. Yes. Yun yung kasunduan ninyo. Na huwag ka lang magsisinungaling kung bebeng-bang ka. Even a single word, huwag ka magsisinungaling sa kanya. Mhm. Ganun siya. Kaya mo tawagan ng taon to? Curious lang ako eh. Wala siyang Viber pero WhatsApp meron siya. Paano ba? Hindi ko rin alam eh. Paano ba? Boss B, alam mo ba i-connect? Wala ka bang isang phone dyan na pwede lang natin siyang connect lang dito? Kahit mag-hi lang siya tapos kakamustahin ko lang. Lupit na itong taong to. Pare, Boss Ron, dinaig mo si Kulas. Yung pinakamalupit na caller namin dito. Ang Hindi lupit. pa nakwento yung isang other girl eh. Yes, mamaya. Bibigyan kita ng ilang minuto pa bago matapos dito. Grabe. O sige, kwento mo na nga yun sa isang babae. Anong ginagawa pa? Go, kwento mo. Ayun, one time, nakita niya ulit ako na ano. Ayun, parang bigang ba. Mhm. And then sabi niya sa akin, uy, niya kasi nakakita akong malungkot. Nakakainis lang. At may iniisip ako, yun ang iniisip niya. Gusto mo bumembang? Meron ba dyan? Gaganon siya sa akin. Tapos? And then one time, Mhm. yun nga, meron ako. Ayun, pinuntahan ko. Binigay niya sa'yo yun. Yes. Kamusta naman? Quality ba? Ano siya? Ang mukha siya ni siguro sa 100%, 80%, Catherine Bernardo na yung itsura niya. Ganon. Yes. So siya mismo nagbibigay na sa'yo ng girl. Hindi naman. Pag mayroon lang akong ano ba, kaya kong diskarte yan. Gano'n. Mhm. Tapos, one time, mayroon pang nangupahan sa ano. Sa kapitbahay ko. Mhm. Pinuwento ko sa kanya yun. Sabi ko, mahal, di ba yung titik na ito? Ganun, sabi ko ganun. Ano sabi niya sa'yo? Siyempre, di ba, kahit Angelo, lalaki ka, nararamdaman mo yun. Kung meron pagtingin sa'yo, wala. Boss Ron, paano mo ina-approach? Pag alam mong nararamdaman mo may gusto sa'yo, paano mo ina-approach? Parang jologs kami dalawa ng girlfriend ko yun. Pero mahal na mahal niya ako, parang. Yung buhay niya, kaya niyang ibigay sa akin talaga. Yung buhay niya? Tawagan naman natin to. Yung ano mo. Bago tayo matapos. Tawagan natin. Kaya mo ba i-add? Add call mo naman. Maaga pa naman dun, oh. Wait lang, chat ko siya. Pwede naman yun, chat ko siya. Hindi Oo. mamamatay doon, diba? Hindi mamamatay yan. Chat mo siya. Para maano lang din natin, makakonect din natin. Kasi... Check ko lang din kung updated siya sa kwento. Sige. Grabe. Kasi ako mga kabisyo, grabe. For the first time in the history na nakikinig ako ng caller sa previous ko and then hanggang dito, wala pa ako napapakinggan na ganito. Yes. Kaya nga rin ako tumawag. Siguro unique yung kwento ko. Napaka-unique Pero ng siguro, kwento na to. Grabe. Mayroon pang mas unique dito.
Actually, marami pa akong secret files pero ito lang yung gusto kong ikwento. Mhm. Before yung story na to. May mga idea or plans pa sila kayo ng ng partner mo ngayon kung magmi-meet kayo? Kailan ba kayo magmi-meet? Oh yes, for good. Actually, Mhm. sorry. Ibig sabihin yung plans ba namin? Oo, yung plano nyo. Actually, Kaya, may mga kabisyo mo ng... For the first time sa akin to. Ito na. hello. Hello? Yun! Hello. Ayun! So, actually, hindi naman dumating sa point na siya na yung naghanap. Pag nakita niya lang akong sanay kasi ako umiinom mag-isa, kausap siya. Mhm. Tapos pag nakita niya akong malungkot, tapos nagpa-flashback kasi sa kanya yung last time kung kailan ako nakipag ganito. So, 2 weeks ka na palang walang ganito, ganyan. Example lang yun Ayun, ganun siya. Chat mo na si ex mo, ganyan. Kapag kita yung last time na may nakita ng ex ko, siya yung pumilit, which is ayoko na talaga. Kasi ayoko na lang din maramdaman ng ex ko na yun ang dinanghabol ko sa kanya. Friends sila. Promise, nagkakautangan pa nga. Nagkakautangan pa sila ng ex mo? Yes. Ganon. Oo. Tangina. Minsan nag-gismisan pa sila about sa akin. Grabe. Ang lupit naman ito, no? Okay, Boss Ron, eto lang Naputol tayo kanina Yes. Naputol tayo kanina. Ano ba yung ano yung pangplano ninyo? May plano ba kayo magpakasal? May plano? Ano bang napag-usapan yung plano nyo talaga? Neto ni girl. Actually, Boss Titanjelo, she's the second, pangalawa pa lang siyang girlfriend na pinakilala ko sa pamilya ko. Mhm. Oo, yan. So, hindi talaga ako ganun kababaero tulad ng iniisip ng iba. Marami naman mga chicks, pero hindi ako ganun kababaero talaga. May chicks ka na pero di ka babaero, gano'n? I mean, hindi ako two-time. Hindi ako two-time. Okay. Which is, nangyari lang talaga to na pumapayag-payag sila ganun. Mhm. Ayun, ang plan namin nun, may pera na kami pang start ng business. So, hindi ko na lang sasabihin yung business kasi baka doon mahuli ako Pero lahat ng ito hindi alam ng ex ko. Na parang alam, kumbaga yung girlfriend ko ngayon, alam yung nangyari sa ex ko. Which is, paano ba i-explain na mas maayos? Yung nangyayari sa amin ng ex ko, naakala ng ex ko na kami lang. Which is wrong. Alam nung girlfriend ko yan. Ganun. Gets po ba? Pero di ba sabi mo sinasabi ni ex mo doon sa kay partner mo? Kami lang ng ex ko yung nakakaalam. Kami lang ng girlfriend ko. Yung ex ko walang alam yan. Pero di ba napag-uusapan nila? Nag-uusap sila? Yes. Nung lately, nung una kasi, nagsabi na yung ex ko. Pero yung mga second time na nag-meet kami, tsaka yung third time na nag-meet kami, hindi alam ng ex ko, na alam ng girlfriend ko, na siya yung may gusto na magkita kami. Yung unang time lang yung alam niya. Okay. Yan. Okay. Ito, Boss Ron. Medyo magulo siya. Bibigyan kita ng isang pagkakataon para magsalita sa mga binibengbang mo at sa girlfriend mo. Go. Kung sino man gusto mong kausapin sa kanila dito o may sabihin ka man sa kanila.
ano na lang siguro, sorry. Kasi, alam ko maraming galit sa akin ngayon. Mga guy, mga babae. Look sa inyo. Pare-pareho lang naman tayo, tao lang. May mga deepest secret din tayo sa isa't isa. Don't judge me, I don't judge you. Just respect us kasi lang naman talaga. Sa girlfriend ko, dun sa ex ko, kaya ayoko na gusto kong napigyan kasi gusto na rin din talaga siyang makapag-move on. Then may naliligo na rin kasi sa kanya. Ayoko nang pagmulan pa ulit ng gulo. Yun lang. Lahat naman tayo may deepest secret. Kung may mag-judge sa akin, okay lang din naman. Hindi naman ako yung taong nakipag Pinipilit yung sarili. Hindi ako masyadong nakipag-away. Mukha lang akong palaway. So, Boss Ron, yan lang ang mga gusto mong sabihin ngayon. Yun yung sa girlfriend ko, mahal na mahal kita. Alam mo to lahat. Even though yung mga nakikinig sa atin dito, may sabi na fantasy lang to. Alam mo to, kung gano'n mo ako kamahal, kung gano'n rin kita kamahal. Hindi porket nagawa ko to is hindi kita mahal. Alam mo yan. Tayo lang nakakala. Love you. Yun, no? Boss Ron, hindi nyo naman binibenta yung mga video na ginagawa nyo ng ex nyo, no? No, wala pa akong video. Wala naman. No? Okay. Anyway, Boss Ron, maraming salamat sa pagbahagi mo ngayon ng SPG Top Secret mo, brother. Ay, yes sir. Night Angelo. Salute. Oo. Thank you very much. Kasi kung nagbebenta ka, baka bilin ko, ganun. 3 dos. Siguro bibenta ko 3 dos. Anyway, kidding aside ba? Joke lang. Thank you, Boss Ron. Never. Maraming salamat. Thank you, Boss Ron, kaya Idol DJ Rocky. Yes. God bless sa'yo, brother. God bless din po. Ingat. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang mga kwento ni Boss Ron. Si Boss Ron na matalim pa ang kargada sa turon. Mga kabisyo, kung gusto nyo po magbahagi ng inyong top secret, maaari po kayong tumawag sa 0916-529-5595 on Monday, mga kabisyo. Kaya muli, maraming salamat po. Tomorrow po, mga kabisyo, kasama nyo po ako sa ating programa 9 to 12 midnight sa ating Anong Hugot Mo. Muli, ako po si DJ Titan Jello and happy Saturday morning sa inyo, mga kabisyo. Maraming salamat po sa mga tumutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. In behalf of DJ Rocky Terra, ako po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kasama ko po ang nag-iisang boy, Pindot, dito sa ating programang Top Secret. Kaya, kailangan pa bang i-memorize ang mga kabisyo? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo by Brown Man Revival. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's Love Radio. Basic!